Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga makasaysayang paglalakbay ng mga Vietnamese refugees sa Bataan at Palawan. Sa gitna ng kaguluhan at takot na dulot ng pagtatapos ng Vietnam War noong 1975, libo-libong Vietnamese ang napilitang lumikas mula sa kanilang mga tahanan upang maghanap ng bagong pag-asa sa ibang bansa. Alamin natin kung paano naging bahagi ang Pilipinas ng kanilang kwento ng pag-asa at pakikibaka, isang mahalagang bahagi ng kasaysayan na patuloy na nagbibigay inspirasyon hanggang ngayon. Matapos ang Vietnam War noong 1975, libo-libong Vietnamese ang tumakas mula sa kanilang bansa upang makaiwas sa pag-uusig at kaguluhan sa politika. Tinagurian silang boat people dahil karamihan ay sumakay sa maliliit na bangka at naglakbay sa South China Sea. Marami ang naglakbay ng maraming araw o linggo, dala ang panganib ng bagyo, pirata at gutom, umaasang makahanap ng kaligtasan sa ibang bansa. Ang Pilipinas, lalo na ang Palawan, ay naging isa sa mga pangunahing unang landfall at unang asylum para sa marami sa kanila. Upang matulungan ang mga Vietnamese refugees, ang Philippine government, katuwang ang United Nations High Commissioner for Refugees, ay nagtatag ng mga refugee camps. Layunin nitong magbigay ng pansamantalang tirahan, pagkain at medikal na tulong. Binuksan noong 1979, malapit sa airport ng Puerto Princesa, may proteksyon ng Western Command at tinaguri ang open camp dahil malaya ang mga refugees na makalabas, makapunta sa palengke at makapagsimba. Sa kasagsagan, umabot sa 8,000 hanggang 9,000 refugees ang nanirahan dito ng sabay-sabay at mahigit kalahating milyon ang kabuuang bilang ng mga dumaan dito mula 1979 hanggang 1995. Binuksan noong 1980 sa Morong Bataan bilang sentro ng pagproseso para sa mga Vietnamese, Cambodian at Laotian refugees. Ang kapasidad nito ay umabot sa 18,000 refugees sabay-sabay at tinatayang mahigit 400,000 refugees ang naproseso dito mula 1980 hanggang unang bahagi ng 1990s. Ang PFAC at PRPC ay parang maliit na lungsod. May eskwelahan, ospital, simbahan, palengke at training center para sa wika at trabaho. Ang mga bata ay nag-aral habang ang matatanda ay sumalalim sa pagsasanay sa Ingles at orientasyon para sa trabaho. Maraming refugees ang nagtayo ng negosyo, nagtrabaho at bumuo ng komunidad. May mga organisasyong tumulong tulad ng IOM, Red Cross, Rotary Club, Japanese Volunteer Association at Jesuit Refugee Services para sa kalusugan at mental health. Ang mga refugees ay nanatili ng 4 hanggang 6 na buwan sa PRPC habang nilalakad ang papeles para sa resettlement sa US, Canada, Australia, France, Norway at iba pa. Ang iba na hindi nakakuha ng resettlement ay nanatili at bumuo ng komunidad na tinawag na Vietbil sa Puerto Princesa. Sa PFAC, malaya ang mga refugees na makalabas ng kampo, ngunit sa PRPC, mas istrikto ang mga patakaran at hindi sila pinapayagang magtrabaho sa labas ng kampo upang mapanatili ang seguridad. May mga panahon na hindi sapat ang pagkain, tubig, at kuryente. Maraming tao ang gumagamit ng parehong palikuran at kadalasang hindi malinis ang mga pasilidad. May mga kaso ng sakit at kakulangan sa access sa medical care. Marami ang nakaranas ng depresyon, kalungkutan at pagkabalisa dahil sa kawalang katiyakan ng kinabukasan at paghihiwalay sa pamilya. May tensyon din sa pagitan ng iba't ibang grupo ng refugees at insidente ng diskriminasyon. Marami ang nawala ng pamilya,
ari-arian at dating mataas na katayuan sa lipunan. Kailangan nilang mag-adjust sa bagong wika, kultura at kolektibong pamumuhay. Pagsapit ng 1990s, unti-unting isinara ang mga kampo dahil sa pagbaba ng bilang ng refugees at pagtatapos ng international programs. Sa Bataan, may mga insidente ng protesta at tensyon, may mga Vietnamese na nagbarikada at nagbantang magpakamatay upang hindi mapilitang ilipat o pauwiin. Sa huli, karamihan ay pumayag na ilipat at ang iba ay piniling manatili sa Pilipinas. Noong 1995, isinara ang PFAC sa Palawan at ang mga natirang Vietnamese ay inilipat sa Vietbil, isang komunidad na kalaunan ay naging tourist attraction. Ang PRPC sa Bataan ay isinara noong unang bahagi ng 1990s at ang lugar ay ginawang Bataan Technology Park na may maliit na museo bilang pag-alala sa refugee experience. Ang ilan ay nanatili sa Pilipinas, nagkaroon ng pamilya at nag-ambag ng ekonomiya at kultura ng bansa. Ang Vietbil sa Palawan ay naging simbolo ng Vietnamese integration sa lokal na lipunan. Noong February 21, 1981, binisita ni Pope John Paul II ang PRPC at nagdaos ng misa para sa mga refugees na ginugunita sa isang shrine sa Bataan Technology Park. Sa PFAC sa Palawan, tinatayang higit kalahating milyon ang nabigyan ng asylum mula 1979 hanggang 1995. Sa PRPC, mahigit 400,000 refugees mula Vietnam, Laos at Cambodia ang nagproseso bago sila naresettle sa US, Canada, Australia at iba pang bansa. Hanggang ngayon, pumabalik ang dating mga refugees sa Palawan at Bataan para mag-reunion, magpasalamat at magbigay ng tulong sa mga komunidad na tumanggap sa kanila. Ang kwento ng Vietnamese refugees ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at paalala ng malasakit, pagkakaibigan at lakas ng loob sa harap ng matitinding pagsubok. Ngayon 2025, ginugunita ang ika-50 anibersaryo ng kanilang pagdating, isang mahalagang yugto sa kasaysayan ng Pilipinas at Southeast Asia. Sa kabuuan, ang kwento ng Vietnamese refugees sa Pilipinas ay kwento ng pagtanggap, pakikibaka at tagumpay. Mula sa panganib ng dagat, dumating sila sa mga kampo ng Palawan at Bataan, naghintay ng bagong simula at nag-iwan ng mahalagang pamana ng pagkakaibigan, integrasyon at humanitarian spirit sa bansa. At dito po nagtatapos ang ating kwento tungkol sa mga Vietnamese refugees sa Bataan at Palawan, isang kwento ng pag-asa, pakikibaka at pagkakaisa sa gitna ng mga pagsubok. Ang kanilang karanasan ay isang paalala ng kahalagahan ng malasakit at pagtulong sa panahon ng krisis. Hanggang ngayon, ang mga alaala ng kanilang pananatili sa Pilipinas ay buhay na buhay sa mga komunidad sa Vietbil at Bataan Technology Park. Maraming salamat po sa panonood. Huwag pong kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-comment ng inyong mga saloobin at katanungan. Hanggang sa muli mga kaibigan,